May natin mga naripak na bigas. Mag-intro muna tayo, guys. Kaya bagong pagkabuhay. Bumili kasi yung kaibigan ko dito sa Japan ng bigas ng 300 kilos. Eh, kailangan niya ng 10 kilos. Kaya ako na lang nag-repack. Pero yung pinagbilhan nito yung supplier, ayaw mag-repack. Kaya ako na lang nag-repack. Wala naman akong kita dito. Gawang-gawa na lang to. Tulong-tulong lang ito. Hindi ko na siningil yung kaibigan ko sa service ko dito sa kanila. Libre na to. Hindi ko na siya siningil. Yung wala na ako ditong arubaito na pera, hindi ko na kinuhanan. Kasi naman, friend naman. Hindi na ako kumuha ng service ko sa kanila. Service fee, wala na. Free na yun. Tapos, ako din naghanap ng supplier nila. Dito. Pinirap ko lang siya para hindi siya masira sa mga client niya. Yan na, labas-labasin ko lang tumulong. Pati yung gum tape akin din. Gum tape akin din. O, diba? O, diba? Saan ka pa? It's only iba in Japan lang yan. It's only iba in Japan lang yan yung may good service na ganyan sa mga palipalay natin. Di ba makikita nyo pagka paano mag-repack ng mga bigas, ang hirap, di ba? Ganon talaga. Pero siguro pag nakita naman ng friend ko to, baka bigyan ako ng pakonsuelo. Pero kaya mo na, kahit wala. Okay lang. Bala na si Batman. Bala na si Batman magbigay ng ating blessing. Bigyan ba tayo ni Batman ng blessing?
Ang mahirap nito kasi, i-ano ko na siya, yung sa kuro, mahirap i-ano ngayon to. Kasi siya eh. Ate Angie, unigay na ako ng 3. Video niyo kunin ko. Ayan, cargador is life. Ayan. Para sa mga single mom dyan. Nagaya ko. Ayan, cargador is life.
lang din. Minsan ano. Wala ko pumayat pa ako. Hi, butterfly. Hi, butterfly. Nakapitiway sila. Kawawa naman yung iba. Okay, yan na. Ang aking kinarir na na bigas. Ayan guys, tapos na ako mag-repack. Ayan, wait lang, may video tayo.